Init ate, may ibang view. Ang ganda nga sa video, init. Kita yung view. Init, pinagpamawisan niya ako. Kumikinang. Ate Cha, ano na kailay? Ay, di kita yung view. Yun. May remote, pwede na yung remote. May remote, ate. Kasi ano masyado naman tayo. Ate Glenn! Yes! Ay, nakainin Okay na lang. tayo. Upo ka naman. Upo kami. Hoy, hindi ka na! Upo! Bakit ano upo ko? Upo ka. Ano ba? Ay, kaya naman sa usapan. Ano ba sa usapan? Ay! Kistisapan. Pinayapan lagi sa akin. Napayapan. Di ba kaya tigil? Hi! Hello! Hello, vlog! Hello, vlog! Hi! Hello, hi. Hi, hello! Hi. Hello, hi. Yung walang space, puntahan. Sa ano? Ano ba? Mag-enjoy! Ay, nasa kayo. Malapit naman kami. Yan. Ate Glenn. Dito ako ah. Yung kamay. Ano ka yan yung nakalipit? Hello, vlog! Hello! Hi! Enjoy, enjoy! Hi! Enjoy ang live! Kita na naman. Kita na naman. Okay, Ate Glenn, di ka na po. Ibaba mo kami yung ano, yung tayo yung space. Sobrang dami sa kanya. Ayun. Para mag-balance. Oh, may Ate Glenn eh. Ano na nakalabas din ah. Video mo. Okay lang. Sige lang. Si Ate Glenn ang taga-video. Maiingay. Kanya-kanyang beauty ito eh. Walang may magpatalo dito. Mga teenager. Asan yung teenager? My birthday. Wala na. Kahit 40 plus na. Ang dalawang February. Ayaw mo na yung mga Pilipino yan. Pilipino. Happy birthday to you. Ayaw na. Yung malungkot naman, dapat yung masaya. Hindi ko nga nakita eh. Yung happy birthday to you. Ano to? Hindi kayo po. Kami yung sinabi dito. Happy birthday to you. Ano yan? Happy birthday to you. Malabo. Dapat yung ano yan? Picture lang yan. Dapat ito wag agrupan. Ay, anak ka tayo. Happy birthday.
Hinaano na lang ng puwit eh. Dinadaan sa puwit eh. Baka nakasarain. Camera. Parang shooting. Hi! Lights, camera action! Lights, camera action! Alam mo na yung ano niya, yung script niya. Wow! Tigil na! Masaya! Tigil na! Ano naman ang makakakain? Nakakaisag na si! Kaya na tayo! Kaya na mo! Ay! Ay! Tama na! Maribel! Ayan! Takaan pa ba? Itong hilahin na! Hilahin! Magano tayo kapali? Huwag kayong kumain na! Magpupunta na kayo ba? Kaya na tayo! Kaya na kayo guys! Pagod! Mamaya mag-stand up tayo. Mag-pray na kayo. Mag-stand up daw. Sino pa ko? Ano ba yung pray? Dati rin. Pabili. Start mo na. Start mo na ito. Hayaan mo. Hayaan mo na lang. Hayaan mo lang. Opo yan. Hold mo muna. Nakalagyan na. Ay. Lord, maraming po salamat sa lahat ng blessing na kinaloob niyo po sa amin. Lord, ngayon po ay karawan po sineselebrate po namin ang karawan ni Sis Raquel and ni Frenny Charito. Lord, patnubayan mo silang dalawa, Panginoon. Sa pagkain po na yung nakahayin ngayon, sa nagluto, bigyan mo po ba siya ng kalakasan si Raquel. Maraming po salamat, Lord, sa food na nakahain ngayon, Panginoon. Lord, sa kanila pong dalawa, Lord, gabayan at ingatan niyo po sila at lalo na po ang kanilang pamilya sa Pilipinas at gayon din po ang aming mga pamilya na sa Pilipinas na ngayon ay matapos na po sana, Lord, ang pandemic na ito, Lord, sa buong mundo, Lord. Lord, kayo po ang bahala, Lord, sa amin na